Hi guys, hello. Good afternoon sa aking mga kayay at good afternoon sa lahat. Today's vlog pala guys. Pasensya na kayo, nangutal ako, excuse me. Take 2. For today's vlog nga pala guys, i-unbox ko itong A7 action cam na dati ko pang pina-order sa pamangkin ko. Bali, inalis ko na siya guys sa plastic. Pina-order ko nga pala ito siya guys. Pina-order ko siya sa Lazada. 325 sa halagang 325 plus 50 pesos na shipping fee. Shipping fee. So ayan siya guys. So, nakikita nyo naman kung mag-order kayo, kayo nang bahala kung okay sa inyo. Para sa akin kasi para malaman nyo lahat, i-unbox natin to kung okay din ito sa inyo. So, samahan niyo ako guys na i-unbox ito na action cam. A7 yata ito eh. Pina-deliver ko ito pina-order ko nga pala sa Lazada, sa pamangkin ko. Kasi wala pa akong account. So, tara guys. Ito ang i-unbox natin. Ayan siya guys. Ayan siya. Wow, may nahulog. Yan yung mga accessories niya guys. Ito yung unit. Meron na siyang waterproof case. So ito pa lang yung mga mount niya. Accessories yung sa USB cable para pang charge. Ito yung battery niya yata ito. At ito pa yung sa handlebar mount yata ito sa motor. Tapos ito yung parang belt niya. Tsaka ito mounted, pang mount pa ito sa motor. At ito yung manual niya. Yun nga pala guys, may manual siya. Parang original. Meron siyang ganyan. Ewan ko lang kung totoong action cam to guys, pero parang laruan kasi. So ayan guys. Bali ngayon open natin ito na action cam. Kuhanin natin yung battery. Ayan guys. So ayan. Ayan. At i-on ko siya guys. Ewan ko sa inyo guys kung totoong 1080p ito, HD 1080p. So nakikita nyo guys, tingnan nyo naman kung maganda ang kuha sa akin. So ayan, maganda nga kaya guys. So ayan, ang lit niya, pero ewan ko lang kung maganda ito sa liwanag o kaya kahit sa madilim. Ito nga pala guys yung lalagyan ng niya, yung USB, yung mic, tsaka ito yung saan yung mic dito? Ito, mic, tsaka speaker. So yan guys, yan lamang po ang ating in-unbox na A7 action camera galing sa Lazada na pina-order ko pa. So medyo pawisan na ako guys, pasensya na kayo, ang init-init ng panahon dito eh. So yan nga pala guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na ho kayo at i-hit nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na bagong videos. So yun lamang po guys ang ating unboxing ngayon. Maraming salamat and God bless.